Di pagarian ti Diyos, di pagkaikulungan ti misyon panagbalbal. Ginawa tineranta sa biya ang makitao o tinatanaw si tao yung plano ni Diyos. Ginawa ng biya na daan sa dakitikang runaan ang katapunan ni biya. Itisido kinasalunan ng lawlaw, masalaklibang karpengan, ken pagrepengan. Itisido sinalintay ka gobyerno, when no good governance. Ken panaginaya, ken panagsisinlaki, akaswagas panagbiyan na itandulo ni pamilya, reliyon, edukasyon, ken mass media. Tibiyag ginawa ken panuwayan sa pasak kinalintay, wenno social justice. Ngayon, kinapanglaw, tinagbalin at sa pasak, akasasaan biyag umili. Tangal pa nakagundaway, wenno tatsulong, si magtaginayon, si kinapanglaw. Iti tatsulong, agbibiyag, si sumagmamanoy, iti aglap na busanan, iti ngato. Ngayon magbibiyag, ang panglaw, at iti kaaduan, a pamilya. Agtultuloy sa ito'y ang kinatilong, kaputa tengel, si sumagmamanoy, at iti kamrunaan, apagtaudan pagbiyagan, ang kasdagdaga, kaya negosyo ang manggadael naglawlaw. Kaya saat ituray ang mga raman para itibukod ng interes. Kaya sa ginayunan na sinadadael ang kultura. Titatulukin ka sa saat tinsangang tibasol, where the social feel ang mga irurumen tibiyag kaya tinatano. Tikinabak ng saat tituray, adal kaya titulo, kaya nagbalin abilay kinaturay ang mga gundaway kaya mga dipen. Dahil ito itikarin misyon mang wayawayo. Awisan na tayo ni Diyos ang mga ipasestinisyon mang wayawaya. Isagot kinapagi arambangan tayo, kaya sagot para iti misyon mang wayawaya.